Yun, kasi di ba hindi na-announce na online? Ay, hindi sinore doon kung mag-o-online kami kinaumagahan. Kung ano lang naman, ay hindi pa nila sinore na mag-o-online talaga. Kaya yun, so nag-usap, ay nag-message ako sa kanya. So magkano kayo napapal sa kanya? Ayun ano, sa ano, cover ng ewan ko lang, cover daw ng SSO. So wala siya nabayaran, wala daw siyang bastos. Kasi kasabi ko, la, absent pala kayo ng ano, paano yan? Eh, di ba in-announce doon, may email tayo na kapag anuhan tayo, yung absences natin pag magkasakit tayo eh, nagka-COVID na tayo eh. Hindi bayad. Oo. At pero bayad sana yan, hindi bayad. Sabi ko, yung mga hindi nagpa-vaccine, kaya pag hindi ka nagpaano, sinabi ba, na yung hindi nagpa-vaccine, hindi naman eh. Oo. In-email yun dahil may mga teachers na ayaw, di ba? Pero hindi minention na
chit-chatting, blah blah blah. Ayan ang resulta. Ubos. Ang somtam lang hindi. Papaya pokpok.